Flex natin yung bago nating katulong. Ikaw ba yun, miss? Harap nga sa camera, miss. Ang ganda naman ng hair mo, miss. Nahihiya naman ako, eh. Miss. Magkano to buhok mo, miss? Ano, magkano? Nabibili ba yan, miss? Ang sipag naman. Kabago-bago pa lang. Mukhang maganda to, ah. I-reveal mo yung mukha mo. Nahihiya yung maid namin. Ayan, nakadress pa. Oh, ang ganda nito. Pakita mo yung mukha. Ano ba? Sobrang init.